So, welcome back sa ating YouTube channel mga ko. So, quick tutorial tayo sa ating nalalaman about sa ating DA17 or yung Tiptronic transmission. So, ito ay BBT 2015 model dun sa Japan. So, ito yung ating unit ngayon, Tiptronic. So, ito yung mga latest na unit na dumating sa atin ngayon. Yan. Ito ay yung kanyang chassis or model dun sa Japan is DA17B. So, kung napapansin nyo mga call, ito yung kanyang shift lever. Ayan. Park, reverse, neutral, drive. So, meron siyang plus and minus. Ito yung plus and minus. So, pakita natin kung paano natin i-drive. So, ang gagawin natin muna is yung ating drive. So, apak tayo sa brake. Ayan, apak sa brake. Then, lagay natin sa drive. Pindutin natin to. Ayan yung button. Then, yan, ganyan. Lagay natin sa drive. So, ang mangyayari dito sa ating panel board is naka D1 or 1 drive. Ayan. So, ayan. Lagyan natin ng ila. Ayan, naka-drive 1. So, kung tatakbo tayo, ayan, so naka-handbrake, ayan. So, kung tatakbo tayo, ayan, kusayang mag-i-engage yung ating transmission. Parang nag-drive ka lang ng automatic na transmission. Pero sa ganitong ano, unit, ayan, check. Yorong po muna yung ating upuan. So, sa ganitong unit mga call is 5 speed po siya. Kaya napakatipid. So, try natin. Patakbuhin natin. Ayan. So, ano lang to. Basic lang to. Basic tutorial lang to sa how to drive Tiptronic transmission or dual. So, ayan. Lagay natin. Ayan, drive. So, ano tayo. Kasi hindi tayo ano sa... ano sa pag ano ah. Ayan. So kusa siyang mag-engage, naka-drive to 3 na yan siya. Yan. Ayan. Yan naka 4 na siya. Ang ganda mga call kasi pag ano lang smooth lang yung ating tapak sa gasolinador, lalabas yung ating eco mode or economy. So ibig sabihin napakatipid niyan po. Pag ganyan lalabas po yan. Siguro pag makalong drive abot ito ng mga 1:17, 1:18, 1 liter to 16 kilometer, yan oh. Nag-engage na din yung ating 5 gear. Ayan. So yan, parang automatic lang or automatic talaga yung kanyang ano yung engage. Pero yung transmission niya mga call is meron siyang clutch lining at saka pressure plate. Meron lang siya lang nadagdag dun sa automatic na procedure. Meron silang motor doon. I-explain ko niyan sa mga susunod na mga vlog natin. So abangan niyo lang din. Kusa din siyang magre-reduce yung ating transmission. Ayan o. Kadalasan kasi sa mga ano, sa mga automatic transmission na mga minivan mga call, yung mga DA64W, DA64B, yung DA64B na non-turbo is 3 speed lang po. Ito po is 5 speed. Ayan. Napakaganda. Tapos, yan. So, check din natin. Ayan. Pag mag-ano tayo, mag-manual, is ilipat natin yung ating from drive, lipat natin dito sa gilid. Ayan. Tapos, baba. Ayan. Ayan o. So, naka 2 na yan. Kasi kanina naka 1. Then, ganun din. Third gear. Ayan o. Yan po yung kanyang manual. Yan. Then, pag ganyan,
lagay mo sa fourth gear. Yan, naka-fourth gear na. So, mag-fourth gear na dito. So, mag-full stop tayo, kusa siyang magre-reduce going to first gear. Ayan o. So, kusa siyang magre-reduce. So, tatakbo naman tayo. Tapos, pag mag-second gear na tayo, gano'n na din. Then, sa mag-manual tayo mga call or manual mode, wala pong lalabas na eco mode. Ayan. Diyan po yung ano. Hindi po siya lalabas. Yan o. Mag-second gear na po siya. Ayan. Third. So, nilagay natin sa third. Ayan. So, ikot tayo dito. So, ikot muna tayo dito. So, ang ganda nang merong ganito kasi kung gusto mong manual, walang problema, pwede manual. Kung gusto nyong automatic, wala ding problema kasi pwedeng automatic. Ayan. So, kung meron kayong misis na gusto mag-drive, walang problema, hindi na kayo mag-ano, hindi na kayo magtalo kung anong unit yung gusto nyong kukunin or kukunin. Kasi meron na tayong dual mode or pwede manual or pwede automatic. Ayan. So, ang ano lang mga call, yung kanyang manual is plus minus. Hindi katulad ng dati yung nakasanayan natin na manual transmission na maglipat-lipat tayo. Ayan. So, ikot tayo dito. So, ayan. Pero sa ating manual mode mga call, wala po siyang clutch pedal. Ayan. So, ayan. So, ikot tayo dito. So, ayan. First gear. Ayan. Second gear. So, lipat natin sa third. Ayan. Naka third gear na yan. Then, kung gusto natin i-reduce, angat lang konti. Ayan. Kung napansin mo, nyo, mga call, yung kanyang makina is yung nag-high RPM. Ayan. Ayan. Third gear natin. Ayan. Third gear. Then, fourth gear natin. Ayan. Ano lang, pag pro yan, medyo ano, reduce natin konti ang taas. Ayan. So, maganda nito mga call kasi wala ka ng clutch na apakan. Easy to drive. Ayan. Yung una lang, medyo ano tayo sa pag-drive ng ganito kasi hindi tayo nasanay eh. Kasi sa mga manual transmission, nasanay tayo na mirror clutch. Ito wala. Ayan o. Ayos. Ayan. Yung ating paahan is ano lang. Accelerator pedal at saka yung ating brake pedal. Yan lang nang, yun ang nandun sa ilalim. Ayan. So, ang ganda. And, pwede din natin. So, sa napansin ko, iwan ko ha, kasi hindi ko masyado kabisado to. Pero nung tinry ko na ilipat sa ano, while tumatakbo, nilipat ko sa automatic, yan, ganyan. Okay naman, lalabas yung eco mode. Yan. Pwede na yan, automatic. So, brake at saka accelerator ka na lang or gas pedal. Yan, kusa na yung gagana dito. Ayan. So, napaka na. Ito yung mga latest model. Yung presyo sa mga ganito is na, naglalaro po siya sa 270 to 300 yung mga ordinary. So, sa mga ganito, meron din siyang full manual yung mayroong clutch pedal. Pero, ano, focus tayo ng ganito. Napakaganda kasi napakatipid. Ayan o, lumabas yung eco mode. Ano lang tayo. Then,
kung napansin nyo mga call, yan, nung lumabas ito sa painting area, ang tagal na daw, halos every day namin ginamit to, yung ating gas is nasa, ano lang, nasa, ano pa ngayon, 3 bar. So, napakatipid talaga. Then, pag hinatak nyo mga call, halimbawa, galing kayo, nag, ano na kayo, 5 speed, pag binirit nyo, yan, pakita ko ah, kung tinapakan nyo yung gas pedal, halimbawa, mag, ano kayo, mag, overtake, kusa po siya magre-reduce. Yan o. Oh. Yan o. Oh. Kusa siyang nagre-reduce o. Oh. Kusa siyang nagre-reduce. Kung gusto nyo mag-overtake, kung apakan nyo ng masyado yung gas pedal. Ayan. So, ang ganda. So, sana dadami to. Nadami itong ganitong mga sasakyan. So, yung ganda. Din yung aircon, ang lamig. Yan o. Oh. Yung dashboard, marami kang lagayan ng mga, ano, lagayan ng, anong tawag nito, cup holder. Yan, left and right. Din sa mga kanyang door panel, meron doon. Bawat door panel, mayroong lagayan ng tubig or cup. Ayan. So, sana nakatulong yung ating video sa mga future buyer ng mga ganito. So, ano lang, sa ganito, ang tipid talaga. Ang masasuggest ko lang, ganito, medyo tagilid pa tayo sa mga parts. Meron man, pero bihira pa. Hindi katulad ng mga DE64. Pero soon, danami yung parts ito. Ang sarap. So, yung presyo lang, yung minivan, ang laki ng space. Okay na yung mga 270. Yung mga ordinary seat, nasa 270, na 280. Depende sa seat up na gusto nyo po na i-ano na sa unit. Depende sa kung ano yung ipalagay nyo sa inyong unit. Ayan. So, yan lang yung ating vlog for today mga call. Maraming salamat po sa ating mga viewers na laging sumabaybay sa ating mga vlog, sa ating mga minivan. Hope na makaano tayo soon. Marami tayong magawang video kung hindi tayo busy. Gagawa tayo ng mga tutorial para at least kung DA user na kayo, meron na kayong ganitong sasakyan. Meron kayong idea kung paano gagalawin yung isang parts, then ano yung dapat, tapos kung meron kayong mga mekaniko, makikita nyo kung tama ba yung kanilang mga ginawa sa inyong unit. So, yan. So, maraming salamat po sa inyo lahat. So, yan po, kung bago ka lang sa ating channel, please don't forget to like, share, and subscribe yung ating YouTube channel. Then, pakipindot na rin yung ating notification bell para updated kayo sa ating mga next video uploads kagaya nito. So, yan lang mga call. Ingat po and bye-bye. God bless.